na miyalingon, na miyagawliya, nakatulog sa mga awliya, basta mirapay ka sa awliya, na puro parang awala. Nabangani pa kami po awala, kapumita man siya panganakan. Betaro Siti Maria. So Maria, makinaw isa, naliman na yan sa mihrab, sa Palestine. Nauman yung sumul si Zakaria, so Nabi Zakaria alayhi salam, kaagya babayan na tiyagi ko rin sa Maria, na mauman yan na mapapalaw-palaw ang mga panganukan. Tingin na ya Maryam, anna laki hada. Kaya Maryam na din niya, anna ngayon niya ako ang mga panganukan na yun. Anna ngayon niya ako kuha. Kung man ano ngayon yan, ano niya mga buhat. Tingin na hada, min indillah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Yan ang napuna ng ko Allah. Aswala na piskin yan so orip niya sa dinin kataan. Baru kita. Nagyang ko to mama namin berasi besar ko to Apollo nami akan 500 ragon. Nauman na ken na so kayo na paguma. Nauman maginom na sumuko kabugaan nyo kayo na minumon ana nawasay mo na tabang Allahu Akbar at naman sa Bani Israel at na siya pagikan ng mga Bani Israel man nawasalwa tunaw taas dataro to linitso na manok mga papanok agum dataro guna ito ba niya kapipitam na puno pa rin sira ng Allah sa dia mo tuwa, hindi na sa pagtumo sa mga talim yan naman. At tira na paglas mo kami sa inyo. Dati na napupuan lang dala sa langit. Ay priskin niyang giras. Dati na mo kami siya. Umakagano kami sa kudan sa umong siya. Mga seko ang bulo siya. Kung minuto, mga tao. Kaya na kita sumo siya natigil ako. Suwan lang siya pa rin, harapan ko ang masyaan. Agi ako patay, agi ako to awliya. Nanti ko Allah Ta'ala surgan na sa surga, rin pernah kan surgan sa surga. Biyakan 500 ragun. Ah, nasa tanong na 60 ragun. Ay ka, bata mo kaya parang kayo, hindi nabi. 60 ragun tilo. Dito mga klasmita ka na patakaton na mga matay na doon. 60. Hindi ito si Muhammad yung sobra ng pulo. Kapagay, niya kanilo siya mga ito. Kaus na nagan. Uy, namiyak alap ni lawas. Niyak tama ang pulo. Sa kataw, ako muna ko na yung mga tayo na miyarapas. Segundo, Masaulo alaihissalam. Tinanong ang muna ko babo. Tinamiyatay sa wata na marapas. Tinapira hindi na dinawata. Tinatunugan ito sa ragong. Tunugan ito sa ragong muna rapas. Tingin na di ka marata ginapabubulay kasi ko pangorya masa na adna kurya masa na ayaw mo mapagidiniran na pagritan o 70 o 60 hindi na siya sa katanaw so nabi pira niya pagidiniran ng pulagot tulor so Abu Bakar pera ng pulagot tulor tatanungin niyo man, so Umar, pera niya pagidanian, 60 telo. So Ali, pera niya pagidanian, 60 telo. Ayaw mo malawinin na sa Osman, 82. Naso, Umar bin Abdul Aziz, agi na sumiya dito adin dalawan niya na, Mia dato kami akan lebih nura guna dan namia tu upang tu mia miskin. Dan pun mia pagi dia nak benda 30 So Imam Nawawi na sudah pun 30. Namia pun na dunia ini. Tinggal masuk ke dalam surga. Atika dia mau kabur. Hei nabi nano. Ogian yang diizinkan. Agian kanan 60. 70 na ayat tingin na sumundakan na pasyambayang ako kung tanong kayo. Pasyambayang ako rin sa harap ng panangkan kung tanong kayo
Naroon din nagpanewa sa malakan ng mayo. O bagay na ni mabuti na ng polo. Nasaktan, nakita na di panewa sa malakan ng mayo. Sa Robinson. Pero hindi pa na mo yan. Ati man ito nadapot nila sa 20 rakat. Walo na ispido pa. Walo na niya makatata sa sabo. Surat yung harap. Benar lah sudah bilang mo pitara ini na walo na waiter na telo na kagir sumia ka na miya ka mga surat yung nisa. Asli sa ko na masabo na tingin na mata na tingin na pipigaro ka sunabi na maroko tayo luwa din maroko. Nasokyan pa ka na tindi mo yan sa mga sahaba na ayaw nila ditiraw yan na 20 sa pulo isa lang na punakaw sulitin na ganda ka sa kanon na walang kapalit hindi mo nila karakano na miyan dinunde yan na uwin na na ibubulalan yan na ibubulalan na ito mana kalipasan yan benar no? Diyo sa kita tarawih. Kalau kamu penugas tarawih, sumpah kamu jalan. Kami akan bisa kita pemuda istana mengalir. Ini macam yang mau dengan tarawih. Nama Indonesia yang tidak di tarawih sekarang. Dan cara mengukur amal, paling sabun, matang, paling. Isa Indonesia Malaysia, na paling na kuntung. Yang kedua, tahajud. Hari na nalo. Anak tahajud. At hindi ka naman din na respect mo. Pag yung respect mo, napalagdas ka, nasilbi ka sa durakan. Mula mo kinamagal sa sekolah, asuran ka na, niyari sa hadis sa putipad. Nadi ka di pamangani ko nakataterimaan yan. Nadi ka di pangaram sa sibuyas. Amantis, subhanallah, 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 subhanallah. Nah. Gana sa ano sa mo, para pag nini pun ko lap numur tanong lang ano. Na mara na siya ninyo malaw si Panoro si Sino. Kumiyate ako makatutulad ano pa. Ay mo kiligi na sa mga wasyata kan sa tek at ni ba sa YouTube. Biyak kadang-kadang. Bula po sa piko. E ginamit niya kasi nga sa subo. Oh, namiyotun ka ko para madali ka. Sigan niya sa walay. Kanya matabu,ag-usapan to, ka na baka punulog sa wata ka. Oh, saka mabu na matanda ka na, tegulang ka na. Sigan siya walay, oh. Panaspik ka, masimya nga sa subo, simya nga dan sa dura kata sunat, kasudura kata sunat ko na no subo, na malaiyarga di suduni abuso, dan namiyan. Pumuli lagi. Atib, iputay tao ba't makabulay sa pangsyunuhuno? Atib, suba ko makabulay na sara na di alhamdulillah. Na dito makabulay na pnaya. Ayaw po pangulolan ka, na dua rakat kunan lo subu, na malaiyarga di sudunia ako sudah lemian, at tawating wala di sudunia, ako sudah lemian sa balas, dahil nung nga nipambagakan. Nasimbayang nga, nagukabu sumbayang sa subo, managkasubang, na. Panamadakan na kano, hindi diyo makano sa walay, oh. Ano taka hafidha, pag imami nga sa nuli, na. Nasa ka natika na, siya ako doon. Kaya no, tinisun ka. Maya-maya ka, bati ka sa Quran. Kapag, kanaba puasa mo, kanaba puasa mo. Kakaba, kanaba puasa mo. Bapia, kanaba puasa. Namapa, bati ka sa Quran. Ano ba nga batiya so Yasin? Bapian to na. Saan siya gugugang ka? Na, tika. Alam, di ako mata sa Quran. Ito na katawan ka. Kulhu. Maganda ka sa kapman. Pero Nabi,
Asalin sa tao, ama katurog. Sangkot na kapakaturugin, hindi kapakaturugin. Nada ka pang turugo. Nabiyat niya ka sukuluh sa makatalo. Nada tarbu umiyata mata ka sa Quran. Natarbu umiyata mata ka sa Quran. O pa makabati nga sa gina, kapsungga si kapsungga si ba. Datar mangumiyata mata ka sa Quran. Uway. Na. Pisubayan ka, niyanasbik ka, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Mata kaya na kurong. Dito sa katawan na, dito po ka, seminar yan, naduga to. Pinamata, dito po ang aturahan. Dito sa katawan na, dito po ka na, taluga to. Sa kanil mauna, 500, dito na 1,000. Para ito na kasakala, kasaunod dyan manabaw rin. Di. Dia na Peter wallah walikullin darajatin mimma amilu. Sabi sa kalam yang duduk ka sa dunia, aamal nakala abalas ka. Na, seminis para sabihin kapag ini wallah. Na miyat niya ka sa puluh, sabi niya ka sa puluh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Biya sa puluh kamakasol. Ini balas. Pakai pembeli kau wallah sawale ka ko surga amagatus ka anjana. Pembeliin. Kemudian kami na dudi. Kemudian kami na pera. Nah, ini orang berpikir. Kemudian yo wallah sama ulama yo namanya lindung mulia. Matanya wallah. Asal tahu ulama amatai nato waktu Ibn Abbas itu pura-pura lalu cakap beliau. Sejak mencicipiu. Mereka mencari Muhammad al-Bulutu, cari Allah. Mereka mencari Sulaiman bin Balawat, cari Allah. Mereka mencari Bishr bin Balawat, cari Allah. Semoga Allah akan menjadi. Sekarang bubu-bubu dalam bagaimana mau bagaimana cuma buruan, cuma ulama. Simora na Faisal, ano nga, ini mantu. Saya tidak malupa. Simora tera, ini mantu, saya tidak malupa. Pakasyon tidak lawan aku saudara. Nah, sudah 3 dia kilometer. Dia betul juga. Sombong suarungan aku tuan sa isyarat. Nayaw ka sa 15 minutes. Isaw na 10 minutes. Oh, 10 minutes. Pas banget. Paburo ka. Sampai ka sa 2 rakata sunat, isaw na 4 rakata sunat. Nah, sampai ka sa 2 rakata para ada kira-kira 2 rakat, 4 rakat. Antum ay bugir ka wallah balas. Ay bugir ka wallah balas. Na 2 ti mana haji at ay mo wallah, abu 2 ti mana umrah. Di tadi minggu lalu sama Mang Udata. Di tadi minggu lalu kira Mang Udata. Yang kira di situ lawat. Dulu kata tahu. Apa dulu sa Cipelan? Naik ke Manila, panak ko. Ako ay nagsusupan ng watawat ng Pilipino. Buat tayo tayo watangan ni Pablo dari dia punya bao tulis dia watangan yang mau dari nama lo. Nama tena na, ano ba kanang bisa patrap, tintuan na matorka. Dia kasih dia masa serang udah. Dia kasih dia mana? Wow, so penduduk serang jangan semua ya. Dah. Kepilih di mana? Emang kepilih cuma beli haji. Betul bukan rumah so hak miliar. Coba 200.000 coba. Nadi ka po masasap.
Matagal na makamarkano ng kabungan. Dati nga kabungan, binigyan niya juga ka. Namamasa ka sa santiman na abaya, namiyak kaya na sa mga kabalina. Nagyap naman yung hali ka na, piyang utang ka, piyang lang naman, nadalang pa mga tipon. Sabi ko mga kapasarili, tayo flourishing. Nagyap mga inakan, mga bumayakan na rin mga Amerikan wala. Mismo mo yan, baka ako sabi nga ka, umama pwede! May din, importante na niya muna kasi bagian. At pinto sa kitab na mga wala. Okay no, importante, at yun pa na, kung mo ba, tsaka baka hindi pa na sumiko. Oh, baka na, na meron lang na kasi bagian. Nasunod ka sa mura at nasunod, siya, agi ini sa mga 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 ay nibiyang buto. Nopo kasi na, so mga senta na simbol nila ng usual mo na niyang kaputo. Romeri galiga, gira mo simbol pa Romeri galiga. Na ini sa mga mga simbol yan, aso mga senta na simbol nila sa luwan na gitu. Na mata, na, daw mga simbol yan, yan ini mo kapman. Miagalas, 9. Tama sa alas 10, tama sa alas 11. Gina di waktu duha. Alas 9, alas 10, alas 11. Lagi na di waktu duha. Makasubay ka sa dura ka na so 30 ako 300 ako 60 asusuran ka kung ano lawas ka na may apakasin ka nga. Kaya bigyan ka ko Allah. Sebut dia. Usyur ka sa 8 rakaat as-salatul duha dan manawali ka ko surga. Sebut ka udah. Na ino ka ni pulo na amiya ka na kakongo na balas. Matano. Yan naman. Anda dua atau miatay. Dia buta dua atau miatay na miya ka sa syahid. Namanya kasuci nga surga, so miyauri, namanya surga, mana? Tiga negara pada rekulai. Inu ada yang dekat tak miya syahid. Nasakan miya kana na kay surga, nasakan na maito. Tiga na naman pada rekulai. Saka namiyo nakamatay sa miya ka saragol. Nasakan na miya uri ako matay. Napere, miya kapusa ko sa sama, miya kapusa ko. Nabi ako sa sadka ko, niya kabati ako sa Quran, niya kapanasik ako. Kaya niya pagmalang ko sunod sa rago, nagina ni Mila lawan na kaka. Gina ni mibibintakan, kaka. Nagina ko na, ano ko na mamamatay sa surga, na makapisindikan. Kaya may nisip ka na nasalad, ay ito kaya sokaran. Baka ito na mamagatos. Ay ito, matang bumunir sa libo. Nagiwala no? Ito na si Iblis. Nagina ko na sigaman na, hindi siya si Iblis. Ito na Iblis ha. Kasi ka. Tinakatan na tingin, nagina-tingin na simbel so repno, wala, sumutan wadam. Na ay tingin na, masuakan na natara ko tingin ng tutuman. Na di ka na tingin pa kung siya, na di ka na gisunso mas nito. Di ka na gisunso mas nito. Di ka na gisunso na kung mapita kata, matip lagi. Ano na tingin ni Karpa ng siya na kaya simbel yan. Nadatan ako ng tutuman. Nagyan pa na tingin na pisunika. Apin bilang yan sa perangyan na Miro, pigil-pigilan ka natin na pagpuswasan ay kaya mo na natin na duwati. Ang yan lang lang, kung parang mo natin na lima lang ito sa mo. Tinamay mo ito, tingin na ginabisin ka. Nadatara ko, pripula na timba. Datara ka tingin na pripula na timba. Saan sa ganun mo kumutan madam, napakabilang mo Iblis. Napagalangan niyan, kakagiya, ano hindi ka mo tabalas. Ano mo nalaw siya? Naman nagitutulong ang mga kapunar, pwede ako doon eh. Kung napili na ako siya ha, yun ano naman siya ng sino. Ikaluan na, ano na mga paisiyo? So Iblis,
Namiyang manian, ngayon yan ada ko sa putra, apun sa masjid, na 5 apata. 5 apata. Na ay preswano ko sa putra na pinibak. Naman ito, bunga, di ba ano na napinibak sa masjid? Nawa ko na pinibak. So kaya yung business naman yan. Muli na kaya pati na, pinapapada ko. Tinapsindirma ko. Nanti netara, dulu ko siya. Ato ka na yung kasalitan, sa pinibak ka. Ay mga pasirang ko pa ito ang masjid. Natingin na sundan, baka sinuya. Natingin na sa kanila siya. Tingnan din ko pa mga sinuya, hindi ko sinuya. Tingnan tawa ka. Natingin na sa kanila siya yung pulis. Tulay pulis, kasi yung pulis ang yung Quran. Tinaway. Natingin na, ino akong bariya, tingin sumuwi. Na kaya ka na kung ano, hindi ko pa sa masjid. Niya kapya-pya ay paranay. Tingin naman na tingin. Oleh Allah, orang kami papasya. Nak ada dia baca musuh, mungkin terbayar. Orang tingin ni papasya, mau akan suka sama sedikit nama ada seorang manusia mah, kali nak kawan lah, nak itu ini dulu bukan sekarang parah, dimotif ketua. Seperti Allah. Sama na mga nakot ni staff. Amagin pa ko niya siya. Nadakop niya mga bati sa Ramadan. Yan mo dali mga ito si Ragul. Nakagir matay. Natimula sunod niya surga. Tiguan la. Tiniyan ko. Ya Allah. Dia sunod surga. Tina. Tama na niya sunod surga. Biyak alam niya pa naman lang. Lima ito si Ragul. Ay ba na lima pag-ibig niya mga sa mundo. Nasihat itu natar itu pada pada itu selalu dapat disibur dan mga Facebook dan mga TikTok. Nasihat ano na? Ato lang si balas, ato lang si batalong puasa. Ano kayo? Berdek batana. Uway, kita uway. Ato na wala, ato na batalyan. Tulang si lima. Nanti apa itu? Apa maganda? Apa kasurian? Apa na itu? Kung di ba tirong bila di Babia? Teman-teman liba. Soal pun ni aku beli. Udah, apa maganda? Kulitnya kayak terbang ka. Tunggu dulu dia. Tibu Allah, ano ni cuci suruh dia na, tingin na pagini na soba na somaran. Tibu Allah, apa na tingin cuci suruh? Akan kita di surga na sa bukan. Ati nabi di mga ito sirago. So siya ba na milit pagabala na swaswata ka di mga ito sirago na di surga. Pagilin na kanikayan. Tiwala. Ako ani susabay na mata ni mga malaikat. Naku ani sumibang ito siragon. Natimbangan niyo. Natinimbang. So sabay na mata niya nagusumibang ito siragon na simbol niya ko Allah. Nama pun itu sabala matanya. Mapun itu sabala matanya. Nasu sabala on, di mga itu sabala pun. Nasu tangilan yan. Nasu nirong yan. Namang gina na kinuga kape o iskaring na pulubo na kapan. Iya suara. Kape o manok na pulubo niya. Kape na pulubo yung mga. Kato naman na ginamapya. Nagiging mga ngani. Napamarami ako at ang mana. Nama sumalo na video utama KFC, Jollibee, Makadu, na video. Paglim ba no? Kaya ano mapita? Na video sumapa para biga. Siya butuhan to. Nagyan ang mata mo. Lima ka ito sirang. Tibul na. Tibuang isa na. Bagiran. Ang wakto na kanipong belay wala sa walay ng musurga. Sunod na sa pulang ko sulat. 2 rakaat ko kung ano? Sobo. 4 rakaat ko kung ano? Loho. 2 rakaat ko kung reno? Loho. 2 rakaat ko reno? Magrib. 2 rakaat ko reno? Aisyah. Timot-timot mga sa pulang 2. Naudingan na
napasi, kape-permanente na ka, na ano man awalin kasi ko? Sorga. Mata. Ustaz bala surat ko ng wasap, ano? Dami ito, ano na surat? Ustaz bala surat ko na ano, Aisyah, ada dito na dami ito. Nah. Ayah, bicara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mendengar dari mana hadis dari Ibnu Abbas. Nah, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kalau bicara Allah Taala hadis kursi, artinya, kullu amal ibni Adam lahu al-hasanatu bi asyri amsalha ila 700 dha'f qasiyah. Namun amal perbuatan Adam narakian. Umani satiman amapia na ayaw balas yan na sa pulo amapia kaman sa 70. Inon kamu sa puasa. Mata na tibu Nabi. Mata na tibu Nabi. Tibu Allah. Mata na tibu Allah. Akakanan. Kasakan imbalaso. Ila siya kaya huli wa na ajizile. Inon kamu sa puasa. Ati buat kakakanan nasa kani balason wa ana ajizi bihi. Ino to taraka syahwatahu wa ta'amahu wa syarabahu min ajli. Ini pula dia supaya binanian sukakan kaino sandundo kia ini juga kalian. Yang ada sukulai. Ino to atau nak tinggi dari itu bisa abu dia ada pelayakan, ubi dekat mana ya? Dia ada pertama, boleh macam mana? Kunci, oli jadian. Nama kita bosok jadi pertanyaan, udah berapa ratus orang? Ubi dapat dia ada sini ada mengapa? Dia nak fikir apa? Ini tu. Nah, sudah binati na ayaw mo kapag tamo ka na sila isigang or asunnya kan naman nama kita lagi bago dijaga ko wala pa siya ng bago ikadua magigumay ang mga barang pasa na sumipur kipurat mo kaniyan ko kananiyan siya bisa surga na ayam minum-minum sa tanuron ng mga sapulong matangap sa dunia. Na ayam mga walay tanuron ng bubugan sa kadena. Na so, araka ko surga, na umaning ka, belain ka. Na anda, pangumulang ko surga, na umaning ka pa. Pinali ka po na speaker. Ito dito ka. Na, makapag sa surga naman isa na, Ikusi dia soplian, ada mata persiapan. Dia kalau kita surga, ayo. Nami akal laki kabar kesamuan. Dia akal laki kabar nasbir. Dia akal laki kasih sedekah. Dia akal laki paman pangalimo. Inaw. Sa ating Nabi sa pakakan ng Jumlah Muslim, napakakan mabuwalang-walang ng Panginoon sa surga. Satu apakah bicaranya sebagai kita Muslim, apakah bicara malah bicara saya surga? Jawaban di mana? Apakah bicara sebagai kita Muslim? Belum apa masalah jangan sampai yang abaya mau kena, ani ini pipa namanya, namanya misi boya, nah bukan orang walas. Ini kami boleh sama sedikit. Nah saya jadi kalau sini masjid, nah sebuah tapi mungkin yang baru, kalau kami boleh sama sedikit. Nah, sama buah Bingkisuan yang mga ilo, yang hindi ka masirap, yang bukan masirap, naman bukan mawala sa balas. Ay pawala naman siya, nakatalim na yan, na kalipatan niyo, ikanulap, indudarayin niyo, ago niyo, kalipatan niyo, akadya. So, namin niyo, Masukar man na juweria na di manaspik sa mga walay. Namiya ba sa alaman na di manaspik. Ang mga masunod na di na umiyan. O pa man na, ito mo kaya di wala na kamo ni matulamo.
Jadi dari mana setia? Bagaimana? Bismillah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dinawai, nanti rendah karka, tasbih, ama kay sa isa na mabuto na so timbre apa utuh na sa sabi apa sa ano ba na makay sa isa kay yung mabuto na mas mana aliso kaya utuh na sabi apa sa ano ba tinatulog ko ya Rasulullah nanti dia na subhanallahi wa bihamdi adada khalqih wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Yang mana ya? Saya tak tahu apa yang mana ya. Sekian pun dia mana tak tahu. Mana tahu? Begitu belum ni? La ilaha illallah. Sangat tahu mana? Air musanian nasihat pun akusia. Akas semacam musanian. Na ayat kana bukan musanian nasihat macam dari sahabat so, nak perlu siapa yang ini kemarin di dalam bahasa dunia, ini pengusaha Singapura. Di utama mana tuan neraka? Ayat kana dusun dia nasihat pun usia, kasus suratan, ayat kana untuk kasus suratan, nasihat macam apa? Ada orang yang dituduh neraka, dia bagi Rasulullah, anda amalina satiman, anda amalina satiman. Ini adalah dalam Allah, dua malaikat, hati berlari, cara motor. Anda amalian satiman, ayat amalian satiman. Nabi disambutian, la ilaha illallah. Sabda Aisyah. Tadi juga cara baca timbul. Kepastian itu dapat turun. Nabi berkata, "Kalian ada betul bagi kustian atau murah." Nanti Allah, aku ini bagaimana dusanian asyik pun wabusiau akas sesuatu tisawat tiskinati sijiran ayakan ayat asyik pun wabusiau ayakan ayat sesuatu asyik pun wabusiau alistanian ayakan panggilan nasibah pada musidupan oleh satiman waniyo nanti penganiyo nabutan niyo la ilaha illallah usahakan atimbangan nanti nimbang nama percu la ilaha illallah kami akan suci surga. Nah, sebab ini di bawah